Okay guys, so recently I'm looking for a keyboard na pwede kong magamit wirelessly and at the same time yung medyo tatagal. Because yung mga normal wireless keyboard, number one, ang bilis mag-fade ng mga keys and at the same time, wala siyang ilaw. So if I'm working at night, ang hirap makita ng mga keys. So, I went sa Cyber Zone in SM North and I found this one. It's called Royal Kludge Keyboard. Let's see kung okay ba to and sulit ba siya sa price niya. So, opening the box. By the way, this is tri-modes brown switch. So meaning try mode, you can use this wirelessly via Bluetooth or via dongle or wired. So ikakabit mo lang siya doon sa PC mo or sa laptop mo. This one is brown switch. There are three kinds of switch. Number one is red, second is yung brown, and third is yung blue. So according doon sa nagbebenta nito, the red switch is yung pinakamaingay, pinakatahimik, then yung blue yung pinakamaingay. Brown switch is in between red and blue. Color nito is black. They also have all white, but you can also customize the color of the keys. You can buy naman mga generic keys. Tapos ang ano nito is there are three variants of this one. Yung pinakamura is yung walang function keys, tapos wala ding arrow key. You have to use the function key para mapagana yung mga keys niya. The second variant is wala din siyang dedicated function key, but meron siyang dedicated arrow keys. And this is the third variant, which is meron siyang sariling function keys and meron din siyang sariling arrow key. All of these are compact, so meaning wala siyang numpad. So let's open this. Okay, so inside, ay, ang bigat. Mabigat siya compared sa mga normal keyboard. Is number one yung mismong unit. So what I wanted is yung all black. Tapos dito meron siyang dalawang USB, tapos isang type C. So itong type C, ito yung ikakabit mo sa PC mo or sa laptop para gumana siya wired. Tapos dito, kapag kinabit mo tong type C na to doon sa PC mo, pwede mo magamit tong dalawang USB. It's either you can charge your phone or you can use the dongle ng mouse mo. Tapos sa gilid, wala na. Okay. Sa ilalim, syempre, nandito yung dongle mo. Ayan, so ito yung kakabit mo sa USB port ng PC mo or ng laptop mo para mapagana mo siya wirelessly via dongle. Then you have the switch. This is the on and off switch. And this is the toggle if you're going to use the Bluetooth or the dongle. Inside the box, we have, okay, so yung USB Type-C na cord, magnetic na, ito yung para ma-raise mo siya, so yung bar, para mapataas mo yung platform ng keyboard, parang kalso. Tapos yung puller, and some extra keys. So they provided for, particularly sa mga, para magamit mo kapag kailangan mong palitan yung keys kapag di na nagiging responsive. Ito yung brown switch. Yan. So merong red, merong blue. So yun lang naman yung laman ng box. So I got this from iTech sa Cyberzone ng SM North. Pasensya na sa ingay ng aso. Ayan. So
Meron silang 100% off kapag nagbayad ka via GCash, but they also accept card and cash. Syempre. By the way, ito palang border niya dito. This is detachable. So you have the option to expose the keys. All you have to do is to pull this out. Medyo struggle lang, but ako, yan. So as you can see, pwede yan. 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 So you have the option to expose the keys. Yan. Tapos iilaw pa rin siya. Or, just put it back. Ako, I wanted to put it here kasi nga, syempre para iwas sa alikabok. Okay, so let's try this. Isasaksak ko lang sa PC tapos let's try. Okay. Ang ingay ng aso ko. Okay, so nasaksak ko na siya. Yung dongle niya nasaksak na sa laptop. Tapos i-on mo lang siya. Since I'm using dongle, i-on ko to. Tapos meron niyang label B or G. B stands for Bluetooth, G for ewan ko ano ibig sabihin, pero yan yung dongle. Let's see kung iilaw na siya. Wait lang, ayaw. Na-on ko ba? Oh, it's still off. Let's see. So, eto na siya. Nag-flicker siya sa camera. Let me see kung pwede natin siyang ibaba pa. Para mas kita. Yun. Yan. So, ito yung ano niya. Ito yung itsura niya kapag nakabukas na. So, RGB na to. Tapos, try mode siya. Sabi ko nga sa inyo. I-try natin yung mga modes niya. So, para ma-access nyo yung modes, all you have to do is to press the function key here. Tapos, press nyo yung home or yung settings dito. And so, para mapalitan yung modes ng parang transition modes niya. So, for example, this one. Yan, diba? Ang ganda. Tapos, para mapalitan mo yung color, yung end key. So, function. Yan. So, napapalit na yung color. Depende sa kung ano mong kulay yung gusto mo. So, this one is red. This one is white. Yan. Ito green. So, madami siyang mode. Function key. Yan. Ito yung mga parang animation ng colors. Tapos you want to change the color, yung baba lang. Make sure to press the function key. Ito pa yung ibang animation. Yan. This one. Yan. Pwede rin siyang steady. Hintayin mo lang hanggat mapuntahan mo yung steady light. Yan. Siyempre, ang nakaka-distract kapag gumagalaw yung ilaw, di ba? So, yan. This one is yung steady color. Medyo nagfi-flicker lang siya sa camera, but steady color to. So, pwede mong palitan. Pwedeng RGB. Yan. I'm not sure why, pero nagfi-flicker siya. Pero, steady lang yan sa ano. Yan, tulad yan. Steady lang yan. I think it's because of my camera. Ano pa, pwede mong, pag may animation, yung pinili mo. For example, this one. Yan, yung may pwede mong i-control yung speed. So, press mo lang yung function. Then, this one, papabagalin mo. Or papabilisin ditong arrow. Yan, para mas mabilis siya. Yan, so, mas nakaka-distract, diba? So, huwag ka na lang magmabilis. Yung mabagal lang. Yan. Para mas mabagal siya. Tapos, if you want to control the brightness, yung arrow up and down. So, function up. Yan. Or, mas papababain mo yung brightness. Yan. So, this one, the price of this ranges from 2,500
to 2,900. So kung doon ka bibili sa store na sa sinabi ko, they offer 100 pesos off kapag nagbayad ka via GCash. Syempre yung mga warranty, standard warranty naman. Tapos what I like about this is yung key niya, hindi siya shiny. So medyo magaspang siya. Parang how do I explain it? Parang basta medyo magaspang siya and matte finish. Hindi siya yung katulad ng mga normal keys na tag 200 lang na makintab tapos mabilis mag-fade. Lalo na kapag lagi mong ginagamit. Kapag naglalaro ka, 'di ba? Usually it's the ASDW keys tsaka space, 'di ba? Yun yung mga laging na gagamit. Ano pa bang what I like about this, syempre, is yung kulay, tas napapalitan siya. Ayan. Tapos at the same time, hindi siya yung distracting yung color niya. Syempre affordable kasi ang lahat, parang buong araw ako naghanap nito. Buti na lang nakita ko siya. Ang pinakamura na binebenta na ganito sa Cyberzone is around 8,000 to 10,000. So syempre, you don't want to spend that much for a keyboard, 'di ba? So yun. Tapos syempre, try mode, I have the option to use Bluetooth, to use dongle or to use wire. The battery life of this is mahaba daw. Hindi lang sure si ate kung gaano katagal, but mataas daw yung battery capacity nito. So tumatagal talaga. But kapag nalobat siya, all you have to do is to use your wire and put it doon, i-plug in nyo siya sa computer nyo para mag-automatic charge. But so far, nung binili ko to, pre-charged na siya. So hindi ko pa siya nagagamit ng matagal, but I think yung battery capacity nito is mataas talaga. Tapos mabigat siya, syempre. I think that's ganun yung mga mechanical keyboard, mabibigat talaga. Ano pa, syempre hindi siya ganun kaingay compared doon sa ano. But you have the option naman to what kind of switch yung gusto mo. And sabi nga sa akin, red is yung pinaka matahimik, then blue is yung pinaka maingay, then brown, which is this one, siya yung pinaka tahimik. So very affordable, hindi ka naman lugi, and syempre nakakaano naman siya, nakakatuwa siya gamitin. Plus itong mga keys na to generic lang, so pwede kang bumili sa ibang store, and also yung mga keys niya generic lang din, yung mga switch niya generic lang din, so pwede kang bumili kahit saang store, provided na sabi mo syempre generic keys lang siya. Tapos sabi mo lang yung anything that is going to fit sa Royal Kludge na brand. So ayun, hope you learned something from this, and helped you decide if you're going to, kung naghahanap na kayo ng mga brand tapos nakita nyo to, kasi may nakita din akong ganito sa Lazada and sa Shopee, kaya lang ayoko kasi bumili doon ng ganong kamahal, kaya naghanap ako sa mall. Meron din mga nagbebenta nito sa marketplace ng second hand. So ayun, mas mababa siguro ng 500 yung mga benta nila. Tapos yun, meron tong tatlong variant. Yung pinaka compact is yung walang dedicated arrow key, tapos wala ding dedicated function key. So sobrang liit niya, parang ganito lang. So imagine mo, tanggalin mo yan, tapos ganyan. Hanggang dito pala. Yan. Sobrang liit niya. So, mas pinili ko yung may dedicated arrow key kasi kailangan ko sa work. Tapos yung function key din kailangan sa work. But, regardless kung anong variant yung pipiliin nyo, pareho silang maganda. Yan. So, di ba? Nice. So, di ba nagre-reflect din yung ilaw? So, yan. And for those na curious kung ano yung tunog nito kapag pinipindot ng malapitan, you should watch this.
also, kapag tapos ka ng gamitin, all you have to do is to slide this back doon sa ilalim ng monitor mo. Very compact. Unlike doon sa mga may numpad, baka hindi na magkasya yung mouse mo pag nilagay mo dyan. So, unfortunately, yung ganito ko, medyo mababa siya. So, hindi ko na pwedeng lagyan ng acrylic dito na cover para hindi to alikabukin. But, I'll try. Pero, may mga acrylic cover na kasya dito para hindi alikabukin. Pero, kung wala naman kayong acrylic, just siguro, just use brush, yung makeup brush, para, ano nyo siya, i-dust, ang tawag dun? Para tanggalin yung mga dust na pupunta in between. Kasi kapag, syempre, katulad ng mga normal keyboard, kapag nagkakaroon ng dust dyan sa gilid-gilid, mahirap na tanggalin kapag dumikit na. So, yun lang. Or, pwede mong gawin, tanggalin mo lahat ng keys, tas isa-isahin mo siyang linisin. Pero, you can do that naman, mga siguro, pag parang general cleaning na once a month mo siya gagawin. Para, syempre, malinis lagi yung keyboard mo. But, kung ayaw mo ng ganun, syempre, lagyan mo na lang ng acrylic cover para hindi siya mag-dust. So, bili na rin kayo kung gusto nyo, sulit siya. So, again, this is Mac of One Man Team, and I hope this video help you decide kung bibili ba kayo or itutuloy nyo yung deal nyo doon sa mga nagbebenta ng second hand. If you like this video, please like and subscribe, comment, and like. So, thank you!